Yo, what is up? Welcome sa isa na namang episode ng RB and Co. Yo, so kompleto na nga yung brake system ko para sa harap, and as you all can see, JRP. At pag-usapan muna natin sila. So first, itong JRP Brake Master. Stock Brake Master lang siya, and ito nga lang yung cap niya ay naka-CNC na JRP. Ayan, basic lang. Stock nga lang talaga, pero ang medyo downside para sa akin doon, hindi siya Nissin. Pero kung Nissin nga naman, edi mas mahal nga siya. And then next is itong may bago silang ginagawa. Nilalagyan nila ng QR code yung mga products nila para sa authenticity, para masabing original na JRP. Mamaya i-testing natin yan. Nabili ko nga pala to ng 1,300 sa Shopee kay Boss Alpon. Nasa 1,500 pataas yung price nito, pero ginamitan ko ng mga Shopee discounts para mas mura. Next is itong JRP brake hose or brake line. Sabay ko to kinuha nung kumuha ko ng JRP alloy gas tank, and nag-aantay lang to dito para sa mga ibang pyesa. So ayun, 36 inches tapos 90 degrees yung angle niya. So ito na nga, normal, parang katulad ng mga ibang braided hose, pero JRP nga lang. Simple lang, silver and black, tapos may mga JRP. Tapos ayun nga, 90 degrees yung fitting niya. And then, ito lang yung ayoko sa product na to, is naka-eye bolt siya. Sana nagbigay na lang sila ng extra fitting na pasok sa mga ibang caliper, kasi mahirap maghanap ng fitting na yun, pero whatever, okay na yun. Tapos lastly is itong caliper. Ayun, nalagay ko na nga pala yung CNC niya na bracket, kasi originally nakakabit tong isang bracket niya. So ayun, ito yung sinasabi kong mahirap hanapin na fitting. Nabili ko lang to sa Shopee, and lalagay ko na lang dito sa screen kung saan ko siya nabili. Dash 3 ata yung size niyan. Actually matagal na to sa akin, 4 or 5 months na siguro to. Ayun nga, nag-aantay lang ng ibang pyesa, and hindi na ako sigurado sa price niyan. Siguro nasa 3,000 more or less. Kay Boss Alpon ko rin nakuha yan. Tapos yung brake line is 1,000. So ayun, small details sa brake line, nakatadtad ng JRP Thailand. Dito may JRP din. Yung caliper stock lang din siya, pero single piston, and di rin ata to Nissin eh. And then naka CNC na JRP logo, JRP Racing Product Thailand. Tapos naka custom bracket na pang wave, JRP rin. Tapos light can nga rin pala to. Ayan, kita nyo naman. Dito rin sa likod, shave na rin yung likod niya. Tapos kita nyo naman yung butas dito. And ang alam ko may mga ibang calipers rin na ganito, stock, pero lightened. And ayun, ikabit na natin to. Yung una kong ikakabit is yung caliper, which is yung pinakamadali para sa akin. So tara. Ayun na nga, nakabit ko na yung caliper. So yung sunod naman is yung brake master and yung brake hose. So tatanggalin ko muna tong fairing sa harap para makabit sila.
ikabit na natin yung brake master. Tapos i-adjust na lang para sakto siya sa butas ng front cowling. So okay na yung brake master, na test fit ko na siya kasama ng front cowling. So goods na yung fitment niya. Lalagyan ko nga pala ng mga washers tong fitting na to. Dalawa na ilalagay ko kasi ganun din yung nakita ko sa mga ibang naka JRP caliper. Ang laki kasi ng gap nila, hindi sila fit na fit. Tapos ito yung brake hose. So ganito lang. Tapos hihigpitan na lang natin yan mamaya. So ganun lang din dito. Lalagyan pa natin ng washers. Tapos pataas yung posisyon niya kasi sa gantong posisyon lang siya komportable. Sigpitan na natin yung banjo bolt and yung fitting. Lalagyan ko nitong electric tape yung fitting para hindi magasgasan kapag hinigpitan na natin. So goods na siya, pero may gagawin pa tayong iba. So ito yung ginawa ko sa levers ko. Tinanggal ko yung black paint niya, tapos ginawa kong brushed finish para mag-match sila sa mga alloy parts natin, tulad dito sa bracket, dito sa footrest, ayan, and dito sa brake arm, para maiba naman. Kasi para sa akin pag black lang masyadong stock tignan. So ayun. And dito rin sa clutch lever, ganun din ginawa ko. So ayun, ikabit na natin para ma-bleed na natin yung brakes. I-test natin yung braking power niya. Hindi naman ako nag-expect ng malakas kasi basically stock lang din siya.
nga, parang stock nga lang talaga. Okay, so naibalik ko na nga yung kaha niya, and as you can see, fit na yung brake master sa butas. And ayun, what else? Yung ano nga pala, yung bracket dito, di ko trip ilagay yung bracket kasi ang pangit ng quality. Ito, sobrang cheap tignan. So bibili na lang ako ng mas maganda sa sunod, yung alloy na siguro. Ito, sa mga kinabit ko nga pala, wala akong problema sa mga quality nila. Goods naman. Yun nga lang, yung sinabi ko about sa brake hose. Sana nga binigyan na lang nila ng extra fitting kasi nga mahirap maghanap. Pero okay lang. And then sa disc plate ko naman, balak ko rin siyang palitan, pero di ko pa alam kung ano. Pwedeng JRP or pwedeng floating disc. Depende sa budget kung ano mas trip ko. So, ayun, abangan nyo na lang kung anong disc lalagay ko dyan. And then, i-share ko na rin sa mga bagong nanonood dyan yung brake ko sa likod. So, NUI siya, NUI Racing, yung itong brake arm and brake rod. Pero yung brake pedal is generic lang. Sana nga may maglabas ng alloy na brake pedal na lowered friendly kasi yan talaga yung laging nagagasgasan. Lowered tayo so ayun. And then yung levers ko nga pala, ginaya ko lang yan sa mga mamahaling brands tulad nung Brembo, sa Formula, and sa Takegawa. Pero if I'm not mistaken, yung Takegawa chrome ata yun or polished. Pero ayan, yung sa akin brush finish. So not bad. Tapos sa rims, nung nilagay ko na yung brakes, nabaduyan na ako sa kulay ng rims ko. Kaya wag nyo na i-skip yung ads para may pambili na ako ng bagong rims. Ipon muna tayo ng konti. Pero medyo lay low muna tayo sa pambili ng pyesa kasi may iba pa tayong kailangan paggastusan. So ayun, abang-abang na lang sa mga susunod na videos. Peace out, boys.